guys! And welcome to Kaji's channel. Sa video na to, pag-uusapan natin ano ba yung difference between an e-commerce bookkeeper and a regular bookkeeper. So, kung interested ka sa topic na yan, please keep on watching until the end. Do not skip para wala kang mamiss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So without further ado, let's get started! Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kaji, virtual assistant, executive assistant, bookkeeper, accountant. So kahit anong work, pinapasok ko, basta't online, kasi online work is amazing! Sa channel na to, dinidiscuss natin more on online work, tips and tricks, and mga success stories. So kung interested ka sa mga topic na yon, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kang ma-miss na video na ina-upload ni Kaji every single week. As I mentioned before, pagdating sa bookkeeping, marami tayong niche. So merong iba't ibang klase ng bookkeeper. So ngayon, ano nga ba ang pinagkaiba ng e-commerce bookkeeper sa isang regular bookkeeper or sa ibang bookkeeping niche? Okay? Pag sinabi ni Kaji yung ibang bookkeeping niche, so ba't ibang industry yan? So, pwedeng sa education, sa construction, sa small businesses, o kaya naman sa mga coaches. Ayan, iba-iba sila, okay? Or sa mga nagtitinda ng mga online courses. So, iba-iba yung niche na hinahawakan ng isang bookkeeper. And ang bawat bookkeeper ay merong kanya-kanyang expertise, okay? So, ngayon, pag sinabi nating e-commerce bookkeeper, sila naman yung mga bookkeeper na nag-handle ng books or ng accounts ng mga e-commerce businesses online. So, ganun pa din. Nag-work si virtual bookkeeper sa isang accounts or sa isang kliyente na nasa e-commerce industry. Okay? So, yun yung tinatawag nating e-commerce bookkeeper. Okay? So, sino-sino ba ang pwedeng maging isang e-commerce bookkeeper? So, kahit sino pwedeng maging e-commerce bookkeeper as long as, balik na ulit tayo doon, you know the basic. Yung debit, yung credits, kung kailan siya ika-categorize as expense, as revenue, as asset, or liabilities. Okay? So, dapat alam natin yung mga tamang pagka-categorize ng mga transactions. Okay? So, kailangan ba graduate ka ng isang specific course para maging e-commerce bookkeeper ka? Hindi. Okay? Kahit anong course, as long as you know the basic, pwede kang maging e-commerce bookkeeper. Okay? Tanong ulit, kailangan ba mayroong specific certification kang hawak para matawag kang isang e-commerce bookkeeper? Wala po, okay? As long as yung niche mo ay, or yung mga clients mo ay nasa e-commerce industry, you can call yourself as an e-commerce bookkeeper. Si Kaji is an e-commerce bookkeeper kasi yung mga clients ko, like 98% of my clients ay nasa e-commerce industry, okay? So, iba-iba yung mga product na binebenta nila, pero yung nature ng business nila ay e-commerce pa rin. So, nagtitinda sila ng products online, meron silang website, and meron silang kanya-kanyang payment gateways na ginagamit para mag-accept ng payment. Yung product, iba-iba. Yung location, iba-iba din. Okay? So, kapag sinabi nating e-commerce bookkeeper, sobrang daming pagkakaiba niyan kung i-compare natin sa ibang bookkeeper. Sobrang dami nilang pagkakaiba, pero yung i-discuss natin ngayon is yung main differences lang nila, okay? Kapag ikaw ay isang e-commerce bookkeeper, you must understand yung e-commerce platforms na ginagamit ng mga clients natin. Ano-ano ba yung mga e-commerce platforms na madalas ginagamit ng mga clients natin? Meron tayong Shopify, meron tayong Amazon, meron tayong WooCommerce, Etsy, meron ding Facebook, and sobrang dami pa. As an e-commerce bookkeeper, hindi lang dapat alam mo yung mga website na yun. Like, okay, narinig ko na siya. Like, alam ko yung Facebook, alam ko yung Shopify. You have to know how to read yung mga data na nasa platform nila. You know how to export reports. Saan ka pupunta to gather or to export the reports? Yung sales nila, saan ka pupunta doon pag nakapasok ka na sa kanilang website? Ano ba yung access na kailangan mo para ma-access mo yung kanilang account? Kailangan mo ba ng full access? Kailangan mo ba admin access? Dapat yun alam mo as an e-commerce bookkeeper. Of course, as an e-commerce bookkeeper, since alam natin yung iba't ibang e-commerce platform na kung saan nagbebenta yung mga clients natin,
at alam natin kung saan makukuha yung reports, let's say yung sales nila for a specific period, hindi lang dapat alam natin yun. Kailangan alam din natin how to interpret those data. Siyempre, sa isang transaction, hindi mo naman lahat yan i-record as sales. Meron diyang mga corresponding fees na kailangan mo ring i-record sa account ng client mo. So, you have to be careful kapag nagre-record ka ng isang transaction, okay? Kapag ikaw ay isang e-commerce bookkeeper din, you are working with multiple accounts. Kasi yung mga e-commerce businesses tends to have multiple accounts. Kasi yung mga e-commerce businesses din tend to have multiple accounts. When we say accounts, meron silang PayPal, meron silang Stripe, meron silang Wise, Amazon Pay. That makes yung tracking ng sales and expenses even more complex kung i-compare natin sa iba. Okay? Pag e-commerce talaga yan, sobrang daming accounts niyan. Sobrang daming bank accounts, payment gateways, and syempre, since e-commerce sila, ang dami nilang SKU. So, bawat product meron niyang kanya-kanyang code. At minsan, ang isang e-commerce business owner, meron siyang, let's say, 15 na products na binebenta. So, you have to keep track of those product then, okay? So, ang pinagkaiba din ng isang e-commerce bookkeeper ay kapag ikaw ay nasa e-commerce industry or isa kang bookkeeper ng e-commerce business owner, of course, hindi mawawala dyan yung pagtatrack or pagme-maintain ng kanilang inventory record. Kasi kasama yan kanilang transaction. Meron silang mga products na pumapasok and meron din syempre yung lumalabas, which is yung nabebenta. So, you have to keep track dun sa pag-in and out ng mga product nila para kapag nagtanong si client mo kung meron pa silang inventory for this specific product, meron kang masasabi kung meron or wala. Okay? For example, yung mga business coach, syempre wala naman silang inventory na ita-track natin, di ba? So, pag e-commerce, meron tayong inventory na na-calculate. Another thing is, syempre kung may inventory, kailangan mo din mag-compute ng cost of goods sold. So, magkano ba yung cost per product? Kailangan natin yan nire-record regularly, okay? Or ina-update regularly. Kasi kailangan makikita sa PL report ng client mo, merong cost of goods sold na section. Kasi kasama yan sa computation natin as an e-commerce bookkeeper. Syempre, kapag e-commerce bookkeeper ka din, ginagawa mo pa rin syempre yung regular na trabaho ng isang bookkeeper. Mapaanong niche man. So, kailangan mo mag-reconcile ng mga bank accounts, reconcile ng mga credit card statements, i-record yung mga transactions, yung mga expense, yung payout. When we say payout, di ba nabanggit ko kanina na meron silang multiple accounts like PayPal, Stripe, Wise, lahat yan. So, yung mga product ng e-commerce owner, kapag nakabenta sila, yung payment nun napupunta sa payment gateway. And then, si payment gateway, merong specific period, let's say, 3 days bago niya i-cash out or i-pay out yung mga perang na-receive niya papunta sa bank ng client mo. So, kailangan, kapag na-record mo yung payout na yun, hindi lang basta siya sales na i-record mo. Kailangan mo rin i-record yung mga fees and mga expenses na related doon sa payout na yun. Especially kung Amazon transaction yan, Amazon payout. Kapag naka-receive ka ng Amazon payout or nakakita ka ng Amazon payout or Amazon receive payment sa bank account ng client mo, hindi mo siya pwedeng i-record directly as sales. Kasi, yung amount na na-deposit doon sa bank account ng client mo, naka-less na doon yung fees. So, kailangan mong i-record yung buong sales, ililas mo yung mga fee, yung mga Amazon seller fee, FBA fees, advertising costs, lahat yan, kailangan mo siyang i-record. Or yung mga shipping expenses, kailangan mo siyang i-record. Hindi basta-basta ni-record as income yung nasa received payment, okay? Kahit nakita mo na Amazon Pay, hindi siya agad-agad income. Kailangan mong i-itemize yung bawat transaction na yun. So, ganun ka-komplikado ang pag-handle ng isang e-commerce client. So, pero kung ikaw naman sanay na, nag-training ka na or in-enhance mo pa yung knowledge mo about bookkeeping and about e-commerce, then syempre, hindi ka na mahihirapan at hindi na ganun ka-complex yung pagre-record, okay? Bawat client natin, iba-iba. Merong client na isa lang yung marketplace niya sa Amazon. Meron naman na multiple marketplace sa Amazon.
May Australia, may US, may Canada, lahat, may Mexico, lahat. Iba-iba. Meron naman na client na Amazon lang, walang Shopify. Pero merong ibang client naman na may Amazon na, may Shopify pa, minsan may Facebook pa. Okay? So, kailangan natin, alam natin i-record properly yung mga transaction doon. Okay? Minsan, makakakita kayo ng deposit from Facebook. So, ngayon, hindi mo lang siya basta-basta i-record as Facebook sales. Diba? Kasi merong corresponding expenses doon. May amount doon na kailangan mong i-record as expense. Okay? Or COGS. Okay? Or direct cost. I mean. So, ganun siya. Iba't ibang platform, iba't iba yung pupuntahan mong reports. And, syempre, iba-iba din yung pag-navigate nun. Okay? Pero pagdating sa accounting software, kapag marunong ka na mag-reconcile, marunong ka na mag-categorize, mas mapapadali na yung trabaho mo. So, katulad ng binanggit ko, kahit ikaw ay e-commerce bookkeeper, ginagawa mo pa rin yung regular job or task ng isang bookkeeper. Mag-add ng bank account kung kinakailangan, mag-add ng credit card sa accounting software nila kung kinakailangan, mag-reconcile, mag-categorize, and of course, mag-record ng mga expenses or ng mga bills, mag-process ng payroll kung kinakailangan. And of course, kailangan mo ring i-review yung finance report na nasa accounting software mo. And then, of course, kailangan mo din minsan na mag-prepare ng mga reports para sa mga clients mo. Aling product yung profitable? Alin yung hindi? Magkano yung ine-expect mong kita kapag ganito yung benta mo? Or ganito mo ipipresyo yung isang product? Minsan, tatanungin ka din ng client mo. Halimbawa, mag-offer sila ng bundle. Magkano yung kikitain ko kung ganitong presyo yung ilalagay ko sa website ko? So, madalas yang nangyayari. So, kailangan marunong kang magawa ng report, marunong ka sa graph. Siyempre, kailangan marunong ka rin mag-analyze, okay? Yun yung medyo tricky part ng isang e-commerce bookkeeper. Pero, siyempre, sa una lang mahirap yan. Once na masanay ka na, then magiging madali na yan. So, sana nabigyan ko kayo ng overview about e-commerce bookkeeper and sana may natutunan kayo. Kung may question kayo about sa topic na to, just let me know sa comment section and babasahin ni Kaji yan and malay mo, gawa natin ng video next week. And that's all for today and I'll see you on my next video. Bye!